Hello mga kakalikots, magandang araw sa inyong lahat at welcome back sa Goyat's Kalikot Adventure. So guys, meron tayo rito si servisan laptop ito. Ang brand niya is Lenovo IdeaPad S145. Yan. So ang sabi ni tawag nito ni customer is servisan daw to. Ang gagawin nating service dito is lilinisin natin yung fan, umiinit na daw siya, tapos thermal paste. So, ang gagamitin natin thermal paste dito is MX4. Ayan, Arctic MX4 siya. Ayan. Ayan, kita ba? Ayan. So, inon ko siya, tinesting ko kung nag-on ba, mamaya problema, sirato. Buti naman, goods naman. Mahirap na guys, manigurado muna na umaandar siya. Ayan, so, simulan natin to guys. Ayan. So, ayan, ang model niya is Lenovo IdeaPad S145-14 and 14WL. Ayan. Model name niya is 81MU. Ayan, so simulan natin baklasin ito guys. Sensya na, malayo yung camera ko. Ayan. Kasi magulo yung pwesto ko rito eh. May printer ako ginagawa. Meron pa akong cellphone na gagawin pa. Tapos dito naman may nakakalat din na cellphone. Ayan o. Nakabaklas din. Kaya dito tayo sa isang mesa. Malayo-layo nga lang guys. Ayan. So tanggalin na natin to. Mga tornilyo. Ito yata yung mga tornilyong dito tatanggal eh. Yung para may lock siya. Tingnan natin kung sasama. Ito yung kala ko ito yung tornilyo na tawag ito. Yung may lock dito. Hindi siya nahuhugot. So yan. Gamit lang tayo ng magnet dyan guys. Ganyan. Para mahatak. Kuha tayo ng mas malakas na magnet. Ayan. Pare-pares naman guys yan. Tornilyo ito. Lenovo. Tapos yung bin dito sa bandang harapan manipis. Ay manipis siya. Maliit pala. Ayan. Yan, tapos gamit tayo ng spatula pagtungkab natin guys. Yan siya. So mamaya linisin natin din to guys. Ayan, tapos next step natin is tatanggalin natin yung battery muna. Ito. Hugutin yung battery para hindi siya magkaroon ng short or static. Tanggalin natin. Hirap pa naman hugutin to guys. Ayan. Para safe, gawin natin. Tanggalin natin itong tornilyo ng battery. Ayan. Tapos hugutin natin.
Tapos tanggal natin itong ano, Capton tape dito. Ayan. Ganda dito, pwede ba i-upgrade guys ah. M.2 siya, NVMe, tapos meron pang SSD dito, tapos upgrade pa lang memory oh. Meron pa siyang options. Ayan. Ayan. Tag natin sa battery guys. Ayan. Tabi natin muna sa isang tabi. Para iwas shorted. Ayan. So next natin gawin dito guys is ano, tanggalin natin itong mga tornilyo ng heatsink tsaka ng fan. So simulan natin muna fan. So tanggalin natin yung muna yung Wi-Fi cable. Ayan. Tornilyo. Ayan. Iwala na yung tornilyo guys. Yan. Try ko nga kung ma-zoom to. Wala atang zoom to. Wala. Subukan natin. Brightness. Ito. Focus. Focus lang to guys. Walang zoom yung webcam ko. So, sensya na. So, tanggal natin to muna. Ayan. May isang tornilyo pala nakatago rito guys. Ano? Ito. Ayan. Maliit din siya. Isa mahaba. So, yun. So far, malinis sa kanyang fan. Pero service na rin natin yan. So, itong fan, gamitan natin ng toothbrush. Linisan natin. So far, malinis naman. Malinis yung fan. Tapos, simulan na natin yung ano. Parang sumasayad to. Simulan natin tanggalin din yung heatsink guys. Ito. Subukan natin yung malaking screw. Hindi kaya. Kung wala akong ibang screw guys ha. Para big grip tayo. Ako, wala rin to. Dumuders lang din to. Tignan ko lang dito guys. Ako dito yung isang tools ko. Ako, wala rin pala rin sa tabi ko. So, tsagayin na natin to guys. Gawin natin, angat natin to. Para hindi ma-press yung LCD. Ayan. Ganyan natin. Masyado sige may pagkakatornilyo. Ayan.
ito yung mga pangit dito sa laptop to guys. Oh. Built-in yung memory. So may workaround naman yan pag ano. Kasi minsan pag nasisira to memory, dead boot tong ano, laptop. Pero may workaround naman yan. Merong isang software dyan na gagamitin. Tapos kukunin yung existing BIOS nito na firmware. Tapos ilalagay sa software na yon. Then magke-create yung magre-regenerate ulit yung BIOS yon na lakasan doon na hindi siya maghahanap ng memory onboard muna, kundi yung external. Kasi yung built-in na firmware nito kasi na BIOS is unang hinahanap yung naka-input. Kaya ganun. So, tapos mo mag-generate ng ganun, ang mangyayari doon, i-refresh mo rito yung BIOS. So, yun ang mangyayari. Nagagala na siya. Hindi niya nababasahin yung existing niya rito. Kundi yung ano na, yung bago. So, makakapit pa naman siya. Okay pa naman. Pero, utos ni customer. So, linisin natin to guys. Yan. Guys, paki-comment down below kung magkano yung sinisingil nyo sa ganito. Pag nagano kayo, nagre-returnable piece kayo, kaya nagsiservice kayo ng laptop o kaya desktop. Yan. Swerte nga naman nito eh. At ang natatitira kong thermal paste is Arctic. Hindi yung ano, yung ordinary thermal paste lang. Pero, although, ano naman, ordinary thermal paste din naman tong Arctic, pero mas okay naman siya compared sa mga ano, yung mga generic talaga. Ayan. So, gamitin natin ng toothbrush syempre. Yan. Napansin nyo yan, yung mga hindi natatanggal na ano, gamitan nyo lang ng ano yan, toothbrush. Yung mga singit-singit na yan. Kusang matatanggal na yan. Diba? Ito rin oh. Mas malinis siya. Yan. So, after that, guys, subukan na natin tong ano, lagyan na ng ano, thermal paste. Pero siyempre linisin na rin natin itong mga dumi-dumi rito. Nasaan ba yung malaking brush ko? Ito. Yan. So, na gagawin natin dito is magkakabit na tayo ng thermal paste. Lalagay tayo. Ayan. Magkakabit tayo ng perfect amount of thermal paste. Yan. Yan guys, kaya dyan lang siya. So, dagdagan mo ito konti. Tapos ito, pagpaganda rin natin guys. Tapos balik natin guys tong heatsink. Yan. Yan, tornilyo natin. Alternate ang tornilyo guys yan ha. Pa-X. Para pantay yung ano niya. Yung
lapat ng heatsink sa mga IC. Yan, sa mga processor, yan, sa GPU, yan. After this, kapitan natin itong itong thermal, itong fan. Yan. Tapos, yung kaninang tornilyong kakasunod dito guys, yung maliit niya, dalawa dito, as yung malaki, isa rito. Yan. Basta tatandaan nyo guys, pag kayo nagbaklas, alam nyo kung ano yung tornilyong tinanggal nyo kung saan siya. Kahit pag halo-halo man lang yung tornilyo dyan sa pwesto nyo. Yan. Yan guys, as ito mahabang tornilyo. Yan. So ngayon, ibalik na natin itong thermal. Ibalik na natin itong itong Wi-Fi connector o Wi-Fi cable. Yan. Or Wi-Fi antenna. Yan. Yan yung mga tawag dyan. Space lang natin na maayos guys. Yan. Sa ilalim yan. Connecta yan. So dito guys, mapapansin nyo sa Wi-Fi. Nakita nyo ba? Ano ba to? Laglag. Kung makikita nyo, may puti tsaka itim. Yung puti, nakakabit dyan yung gray. Yung itim sa itim. Pero bisa kadalasan dyan, kahit pagkabalik okay naman yan. Pero siyempre, Goetic standard guys. Standard connection natin. Ayan, pag ganyan, hirapan kayo dahil malaki yung daliri nyo. Gumamit yung tweezer guys. Ayan, mga pre. Kung bago lang kayo sa akin channel at gusto nyo itong aking video, paki-click subscribe po at paki-hit the notification bell, ilagay nyo sa all para update po kayo sa latest video kung ina-upload. Yan. Mahirap pa isa, teka lang. Pwesto natin ng abot talaga. Isa lang po na may-ari itong itong laptop ito tsaka itong iPhone na gagawin ko. iPhone XR. Part LCD naman to. Kasi basag-basag nga siya. Ayan. So, nakabitan natin yan. Ang susunod natin ikakabit guys, alin ba? Yung battery, siyempre. Punasan natin muna guys yung battery. Dahil sa mga alikabok. Ayan. Tapos yung tornilyo ulit kanina, dalawa dito, isa rito. Yan guys. Yan, mabisa lang gawin to. So, nasa na tayo. 80% ng ating pagsiservice. Yan. Siyempre, after natin isarado to, or wag mo natin isarado kasi mamaya hindi gumana. Yan. Pero kung tutusin naman, gagana na to kasi wala nang ibang naman akong binunot dito kundi battery lang tsaka tong cable lang naman yan, yung antenna, wifi antenna lang naman. So yung memory wala naman external, so built in siya. So yan lang yan. So mamaya pwede isarado na yan, pero siyempre sure ba natin umaandar muna bago isarado. Yan. Mahirap sa battery ito, matigas.
Oo nga pala guys, hindi ko pala nasabi sa inyo kanina. Bago kayo magbaklas ito, maghawak. Humawak muna kayo sa bakal. I-discharge mo muna yung ano nyo, yung sarili nyo. Baka may static kasi. So, bago ko naman baklas ito kanina, nakahawak na ako sa bakal. Para ma-access ko yung discharge. Yan. So, try natin guys kung mag-on. Yan. On natin. Oh, nag-on naman guys. Oh. Ayan. Nabilis din siya. Diba? Ayan. So, off natin ulit siya ulit. Ayan. At isarado na natin to guys. O nga pala, natanggal to kanina. May basag na yung tornilyuhan ng ano, ng tawag ito, casing niya. So, gawin natin dyan guys. Dikit lang natin yan. Pero, siyempre, ipaalam din natin yan sa customer natin. Dikit natin, tapos ano, pag naipit naman yan, tawag ito, matutornilyo naman natin, pero wag lang natin higpitan masyado. Ayan. Tsaka subscriber naman natin yung ano ang may-ari nito So, ito guys, nasa na tayo, 90% na tayo guys. Yan. Pagpagal natin muna to. Yan. Yan na. At isarado na natin to guys. Yan. Paki-comment down below kung technician kayo ng laptop or nagre-repair di talaga kayo. Yan, magkano singil nyo sa service na ginawa ko. Yan. Yung tipong pagpay ng thermal paste or nagdedepende rin kayo sa thermal paste. Kasi naalala ko pala dati pag nagagawa akong ganito noon, pag ano, may mga customer kasi maselan, gusto nila yung ikabit sa thermal paste is branded. Yan. Kaya meron ako niyan Arctic. Tsaka yung ano, yung Cryonaut, yung Grizzly. Iba-iba ang singilan ko nito pag ayun ang gagamitin kasi parang special request yun Pero pag mga ordinary lang, gamit ko yung ordinary thermal paste din. Yan. Yung kunwari, mga nagpapalit ng thermal paste ng GPU. Ayan. Siyempre, gusto nila Cryonaut o kaya yung ano, MX4 na yung Arctic. Pero di ko pa na-try maglagay ng ano, tawag ito, yung isa, yung liquid metal. Di ko pa na-try yun. Tsaka siguro, di ko rin i-advise yun kasi corrosive yun So, pag nabagsak yung laptop o kinataktak siya, baka lumabas yung ano, liquid metal na yun. Pwedeng dumikit sa mga pesa sa motherboard yun. Na magiging sanhi ng dead set niya. Pagkamatay ng laptop o kaya pagkasira. Yan. Mas short. Unless na kung maglalagay ka nun, talagang secure na secure yung processor mo. May parang foam tape na nakapalikot doon yun. Nasakong-sakto sa heatsink at alam mong pag nilagyan mo magkakapit talaga yun sa heatsink niya. Yan. So guys, ito na. Testing natin ulit. Last try. Ito-dry lang natin to. Kung nag-on pa to. So far nag-on pa naman. Ayan. So, kung bago kayo sa aking channel, paki-click subscribe at paki-hit notification bell para updated kayo sa latest video ko ina-upload guys. So, guys, iti-test ko na lang ito.
kung iirita siya o hindi. So hanggang sa muli guys ha. Paalam.